Magandang araw. Susubukan ko ngayon mag-modify ng front grille ng sasakyan gamit lang mga basic tools at mga materyales na madaling mahanap. Umpisahan natin. Gamit ang box wrench or socket wrench, tanggalin ang 4 na tornilyo na matatagpuan sa ibabaw ng grille. At meron ding 4 na black Phillips screws sa likod ng grill na kailangan din tanggalin. Kapag natanggal na natin ang mga tornilyo, madali na natin matatanggal ang front grill mula sa bumper. Ngayon natanggal na natin ang buong grill assembly. Gamit ang Phillips screwdriver, pwede na natin tanggalin ang stock na grill mula sa frame nito. Kailangan din natin tanggalin yung gitnang bahagi ng frame. Magagawa natin to gamit ang hacksaw blade. Gamit ang papel de liha, kailangan natin linisin mabuti ang parte na pinaglagarian. Kung mapapansin nyo, may uka sa parte na pinaglagarian. Kailangan natin pantayin yan. Ang ginawa ko, sinapian ko ng kapirasong makapal na plastic. Yan ang isisingit ko sa loob ng frame para maging uniform yung lapad ng frame at hindi halata na may tinanggal sa parte na to. Gumamit ako ng clip para hindi siya gumalaw habang dinidikit ko yan epoxy. Tig-isa sa magkabilang dulo ng plastic. Yan. Kung makikita nyo, may uka pa rin. Yan ang pupunuin natin ng epoxy para pumantay siya sa kapal ng plastic frame natin. Katulad nito. Yan. Kailangan lang patuyuin yung epoxy. Kapag natuyo na at matigas na ang epoxy, kailangan lihain ito hanggang sa kuminis. Pagkatapos natin lihain, maaari natin ikabit ang grill na nais natin. Yung sa akin, plastic mesh to na nabili ko lang sa hardware. Pero marami nabibiling designer grill online. Pwede rin natin ikabit yun. Sa pagkabit ng grill, gamitin natin yung mga screws na pinagtanggalan natin. Pwede yun gamitin para yun ay pang-ipit natin. Ngayon nakakabit na yung grill, pipinturahan natin first coat. Then second coat.
Ngayon tuyo na yung pintura, pwede na ikabit. Ulitin lang natin proseso kung paano natin tinanggal. Paalala lang, konting alalay lang sa paghigpit ng mga tornilyo. Tandaan, plastic lang ang grill at ang front bumper. Kapag nasobrang higpit, pwede itong mabasag. Ayan, tapos na ang modification ko para sa front grill ng sasakyan ko. Kung nagustuhan mo ang video ko, please hit the like button and subscribe to my channel. At pwede rin i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos at DIY videos ko.